Hello mga Happys! This is Doc May again at your service and welcome to my channel. Nililinisan mo bang mabuti ang yung braces na nakakabit sa yung mga ngipin? Sabi niya, oo daw. Sabi naman niya, hindi daw. Sabi naman nung isa, not so sure. Well anyway, ano man yung sagot mo sa aking tanong, this video is for you. So mga Happys, pag may mga braces po na nakakabit sa inyong mga ngipin, you have to make sure na doble po ang gagawin yung paglilinis ng inyong mga ngipin. Kasi nga po, napakahirap pong gawin ang tamang paglilinis pag may mga nakakabit ng mga wires and mga brackets sa inyong mga ngipin. Well anyway, I'm here po to guide and to educate you kung paano nyo po ito gagawin. First po, let me introduce to you yung mga sandata or mga tools or mga bagay na pwede nyo pong gamitin para masiguro nyo na maging tama at maayos ang paglilinis ng inyong mga ngipin na may mga braces. Number 1 po, toothbrush. Toothbrush po na may soft bristle po. Number 2, interdental or interproximal brushes. Number 3, dental floss. Na partneran po natin yan ng dental floss threader. And into this generation po, mayroon na po tayo yung tinatawag na water floss. So ngayon, isa-isahin po natin ang pagpapaliwanag at paraan kung paano gagamitin yung mga binanggit ko po ng mga tools po para malinisan natin maayos ang ating mga ngipin na may mga braces. So number 1 po na nabanggit ko kanina is toothbrush. I recommend po na bumili kayo ng toothbrush na yung soft. Soft po yung bristle niya. Kasi nga po, pag soft po kasi, mas madali po niyang malinisan ang in-between ng yung mga ngipin. Kasi po yung bristle niya or yung pinakabuhok ng toothbrush is mas flexible. So mas nakakaabot po siya in-between ng yung mga ngipin. And tandaan nyo po na sa pagtutoothbrush po ng yung mga ngipin na may braces, mayroon pong 4 na surface na dapat bigyan nyo ng tuon. Number 1 po is yung top of your braces. Ibig sabihin sa taas ng yung mga braces. Number 2 is bottom of your braces. Sa may ilalim po ng yung brace or yung bracket. Number 3 naman po is the bracket itself, the brace itself. And then yung pang-4 naman po is your gum line. Gum line po, yun po yung surface or area ng inyong oral cavity kung saan po nagmi-meet ang inyong ngipin at ang inyong gums. So, ipapakita ko po sa inyo kung paano nyo ito gagawin. So, una po, yung sa top of your braces, ipuposisyon nyo po ang yung mga toothbrush into 45 degrees. So, kagaya po ng itong nasa video. So, magbabrush po kayo in a circular or rotation manner po na nakapatong po ang inyong mga toothbrush sa itaas ng bracket ng inyong mga ngipin. Pangalawa naman po, makikita nyo po sa video na ito is yung paano nyo ito-toothbrush naman po yung bottom of your braces. Ganun din po in a circular and rotation motion, ipapadaan nyo pong yung mga toothbrush sa ibaba ng yung mga braces. And yung pangatlo po na video, ito naman po yung binanggit ko kanina na on the bracket itself. Diba po, nakikita nyo? So, kailangan din pinapadaanan ng toothbrush ang mismong bracket ng yung mga ngipin. And yung pang-4 po, yung gum line. Kasi nga po, madalas po yan na i-stack yung mga pagkain natin sa area na yan. So, kailangan nyo po yung iyon i-brush in a very gentle manner. Kasi nga po, gums na po yun. So, para hindi po masaktan yung ating mga gums. Dumako naman po tayo dito sa interproximal or interdental toothbrush. Napaka-importante po nito. Kasi po, pag may braces kayo, ang surface po ng ating mga ngipin na pinakamahirap po nalinisan is yung in-between ng ating mga ngipin. Kasi nga po, masyado na po silang dikit to each other, gawa ng wire, and mayroon pong wire na humaharang po
sa inyong mga toothbrush. So, ang makakatulong lang po sa inyo yan ay ang interproximal toothbrush. Kagaya po ng video na ito na makikita nyo. Kita nyo po? So, yan po is binabrush po niya ang side by side ng inyong mga braces or ng inyong mga brackets. Pero po, tandaan nyo na ang paggamit ng interproximal toothbrush, pag sa upper teeth po, kailangan po wag pataas. Bakit po? Kasi pag pataas po yung paglalagay nyo, may tendency na matusok nyo ang inyong mga gums or cheeks. So, mas maganda po is pababa. Pag dito naman po sa lower arch natin, ganun din po. Kailangan lagi po yung brush na yun is against the gums or the cheeks. So, ibig sabihin po, hindi po siya pababa naman. Kailangan ang interproximal toothbrush ay nakaposisyon naman po pataas. And binabrush po ulit ang left and right side ng inyong mga brackets. Pangatlo naman po, mayroon po tayo ditong, makikita nyo po dito sa video, yung dental floss threader and the dental floss. Bakit kailangan may threader? Kasi po, pag naka-braces po kayo, mahirap pong ipasok ang dental floss in between the teeth. So, itong threader na to is makakatulong para mas madaling maipasok po ang dental floss sa ating mga ngipin. And you can see in this video po, and I make a demonstration kung paano nyo po ito gagamitin. So, from this video po, makikita nyo, tinuturo ko po na hindi po siya dapat gamitin pataas. Kagaya ng sinabi ko po kanina doon sa interproximal toothbrush, laging ang position is laging against your gums or your cheeks. Kasi nga po may tendency talaga na baka maipasok nyo po at matusok nyo yung mga gums ang inyong ang inyong mga cheeks. So ganun lang po, ipapasok po ang dental floss threader muna. Susunod na po yun, nakatali po yung dental floss doon sa threader. And yun, as normal na po, yung pwedeng paggamit nyo ng dental floss. Ganon din po sa baba. Huwag nyo kakalimutan, kailangan laging against the cheek or the gums. So instead na pababa naman, pataas naman po yung pagpasok ng dental floss threader plus the dental floss. Anyway, mapapansin nyo po, bakit ko itinali yung dental floss sa dental threader? Yung iba po hindi na nila tinatali, basta nagkakat na lang po sila ng mas mahaba na dental floss. Pero kasi para sa akin, mas maganda po na itali na lang para hindi matanggal yung dental floss doon sa threader once na ipinasok nyo na sila sa in-between po ng inyong mga braces po. And then last but not the least, mayroon po tayo ng tinatawag na water floss. Maganda po itong gamitin actually. Yung iba nga pong mga dentista, nire-recommend po nila ito talaga, lalong-lalo na pag may mga braces kayo kasi mas madaling i-manipulate. Pero of course, price-wise, medyo mahal kumpara dun sa mga unang mga items na binanggit ko. But, worth it din naman po yun. Kasi matutulungan kayo ng malaki sa paglilinis ng inyong mga braces. So, I hope mga happies, na ituro ko po sa inyo and may natutunan kayo kung paano tamang linisin ang inyong mga ngipin na may mga braces. Please, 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 kailangan po nating linisin ng mga ngipin, lalo na po pag may mga braces para maiwasan ng pagkakaroon ng future problem such as gum diseases, bad breath or halitosis, periodontal disease, and any other dental issues. So mga happies, please don't forget to like and subscribe in our video and please comment down below for any suggestions or comments po. Thank you mga happies and keep on smiling. Bye!